na isuspindir ang Sa Pilipinas. tao kang mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magiging siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa headlines kan mga barata, presyo kang karning urig sa Naga City People's Mall. Naglangkaw, presyo kang karning manok, mantinido. MNWD de maputulin supply ng tubig maski igwang moroso. Mga empleyado kang PNR Bicol nag-atender ng Basic Life Support Training Seminar. Sarong lalaki, nakuang manin buhay sa swimming pool sa Tigaon, Camarines Sur. Diyos marhay na banggi. Ako po si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud barata. Ngunyan na Pasko, dahil mahahalian paghanda kan lambang pamilya o grupo maski kadikit. Kaya importanteng maaraman ta kung gura na ang presyo kan karning urig asin manok sa Naga City People's Mall. Ini ang pinagmonitor ni Cristina Valenzuela. May paglangkaw sa kada kilo kang karning urig sa Naga City People's Mall. Ang presyo kang samsam nasa 350 kada kilo, 340 sa pork chop, 270 sa pata, 200 sa ribs, sa pigi, 340 kada kilo, 340 sa kasim, 260 sa atay, 300 sa buto-buto, asin 330 man kada kilo kan giniling na karne. Susog kay Mr. Pablo Pasis, apwera sa indang paninda sa taas kan Naga City People's Mall, may iba man na nagtitinda nin karneng urig sa luwas kan merkado, na iyuan sa indang kaagaw sa Parabakal. Dahil hindi sa merkado, dahil gayot, kadakol na bagang paratinda sa luwas. Si Ma'am Arlene Caceres na nagtitinda ni Dressed Chicken, mayo masubot pagbabago sa presyo kan kada kilo kang karneng manok, may 220, 210, asin 200, depende sa klase kan manok. Daiman maparhigpit si Ma'am Arlene pag-abot sa presyo kan manok kung in kaso ang Parabakal maghagad ng kadiit na bawas sa presyo. Naglalaong man si Ma'am Arlene na mauubos niyang maipabakal ang mga panindang manok ngunya napapaaboto na Pasko. Alagad handal ni Ma'am Arlene na baka kadikit ang magbarakan nin paghanda huli kan abiso kan Palasyo Malacañang na maging simple ang pagselebrar kan Kapaskuhan. As of now yung chicken, dahil pa naglangkaw, may 220, may 210, igwa siya ning unbranded pero sobra siyang jumbo, 200. Ayun, dahil naman kami nagpapara-istrikto ngunyan kang presyo kang manok, lalo na hiling-hiling mo man baga, itong can't afford na na customer. Tinatawag na, pagtawad nila, arog ngayon kanito, 10 na lang or 200 lang, sige go. Medyo nag-aasa kami na magbenta ang manok dahil inot na inot. Kaya po aming maray ang benta dahil magre-renew kami ng license, di ba? Renewal ng license, so sana mabenta. Pero sa hiling ko parang dahil din siguro ma-move dahil di ba nag-declare na si President Marcos yung sa sa DepEd yata walang mangyayaring party sa mga government walang mangyayaring party. Makaka-apekto dahil every year naman ito yung time na inaasahan namin na magbibenta kami. Kasi nga, magre-renew kami ng license, so kailangan namin yung pera para wag na kami magbumbay. Pero siguro, tingnan natin, kung medyo, siguro mga private na lang na business firm ang magkakaroon ng party-party, pero yung sa kaya wala. Kasi in-announce na wala, walang party. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, daima nagbago ang presyo kan sugok sa Naga City People's Mall. Ang large nasa 10 pesos ang kada pedaso, 8 pesos 80 centavos man ang medium, as in 8 pesos 50 centavos man ang small. Sa lado kan sibuyas, 600 pesos ang kada kilo, 700 pesos man ang kilo kan bawang, mantang 150 pesos ang kilo kan laia o luya. Padagos pa sa mga bareta, Metro Naga Water District, mayo mo ng gigibo na disconnection sa mga may moroso sa saindang konsumo. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Bali po si dineklarang moratorium ng Board of Directors hanggang pong end of November. Alagang nagkataon po yan na weekend, so in-extend na po yan until December 2. Okay. So, Lunes. And
Ang pag-disconnect po hanggang end of New Year, dahil kita maputol. Dahil sa okasyon, and apera po kayan, gulping bakasyon mo nga, alanganin po ang date kang sa tuyang mga holidays. Kaya, hopefully po, si mga nag-due date na, makaasikaso na. Ini ang naging anunsyo ni MNWD General Manager Florencio Mongoso Jr. para sa mga may moroso sa konsumo ng tubig na kaipuhan ng mabayadan alagad na handal na baka putulan ng supply ng tubig ngunya na mapasko kung dai pasinda makakabayad kang sa endang na konsumong tubig. Ang iwinalat na epekto sa mga konsumidores kaini kana kaaging pagbabaha ang pinakamagabat na rason para ikonsiderar ang pagbayad sa konsumo kan tubig kang sa endang mga kliyente. Ipo tabi. Saro sa konsiderasyon, actually, iyan ang pinaka-konsiderasyon na giniginhawa lamang sa mga consumers. Actualmente, kadakol pang siributan till now, lalo na po sinagulpi kang baha, na halos mayong nawalat na gamit, nag-aarasikaso pa hanggang ba yan. Sa financial status kang Metro Naga Water District ngunya na patapuso na ang taon 2024, igwa naman subot nin 37 million pesos na net income. Bali po kang inabutan ta ining district, may net loss siya na 35 million. After a year po na ibaba ta yan sa 5 million. And as of end of October 2024 po, may net income na kita ng 37 million. Kaya po si Hurita pong urulay baga sa sanggunian, nakisubli kita. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Maski dai maputol nin supply ning tubig sa mga may moroso ang Metro Naga Water District ngunya December, mas marhay subuot kung bayada naman nin amay kan mga konsumidores ang sa indang moroso sa tubig. Dakol naman subuot paagi para makabayad orog na kung habo nang magpila sa mismong opisina kang MNWD. Hopefully po si mga nag-due date na, makaasikaso na. And para po dahil mga sa pila, pwede pong online ang payments. Halos gabos po na online payment portals. Pwede naman po yan na gibuon sa to. And actualmente po halos nasa 40% na kang mga bill payments through online na. Besides, medyo makumaray ang panahon mo niyan, maoran-oran. Kaya mas maray na ang online ang pagbayad. Apo. So, buat sabihin sa pampurutulan ko niya na hanggang December, katapusan? Mayo pa po. Sa iba pang bareta, mga estudyante kan Camarines Sur National High School pwedeng magkaigwanin Christmas party basta simple sana. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Enot nang napagdesisyonan kang Camarines Sur National High School sa paagi ni Principal Sulpicio Alferez III na Mayo munang gigibuhon na Christmas party ang mga estudyante ni huli sa namate ang sunod-sunod na bagyo sa syudad kang Naga. Saro ang kamhay sa nagsapo ning grabing danyo sa mga kagamitan. Kan nakalista si Mana, nagpaluwas ng memorandum ang Palasyong Malacañang na magkaigwalang ning simpleng selebrasyon nin mga pagtiripon ngunya na Pasko bilang konsiderasyon sa mga nadanyaran kang bagyong Cristina Sinpipito. Alagad, kung gusto talaga ka mga estudyante na magkaigwa ng Christmas party, gibuhon sa na ining simple. Actually, my first decision then was baka hindi na magkaroon ng Christmas party. Kasi dito, lalong-lalo dito sa amin, sa Camarines Sur National High School, alam naman natin na ito ay nalubog, yung main campus nalubog sa baha. But because of the effort, because of the collaboration, because of the help from the LGU especially, mas napalinis kaagad natin. And yung mga estudyante natin ay ganun din. Ang dami din sa kanilang nabaha. So it is but just right fitting na sana wag na lang. But then, hindi naman natin pwedeng alisin na dapat may celebration pa din. Idinagdag pa ni Principal Alferez na si ipang se-celebrar ka mga estudyante, pwede man maitabang sa mga pamilya na tios bilang regalo ngunya na paabuton na Pasko. Mientras tanto, may pinaglalamag pa man na exam ang mga estudyante. Kung kaya pa sa panahon na makapagkondisyon ng party, baka pwede pa man subot ining gibuhon. Nagkataon na yung December ay examination yun ng second quarter. We scheduled it, we decided it with the master teachers, the department head, and the assistant principal, na gawin namin na 17 o December 17 and 18 ang aming Christmas party.
ang aming second quarter examination. So with that, may natitira na lang tayong 19 and 20. So 19, yung mga pag-require pa yun kung hindi pa nakasubmit ng mga performance task or ng written outputs. So that will be the day na para sa kanila. Because sabi namin ang December 20 ay yung gender and development naman ng mga teachers and ng mga employees. Ano? So yun na ang schedule namin. Kaya sabi ko, with this, siguro malilimit or baka yung iba magsabing wag na muna mag-celebrate or una muna mag-Christmas party. Pero yung iba siguro talagang kung mapilit, they still have the 19. Apwera kang kaugmahan na may tatao kang selebrasyon kang Christmas party, iba pan man giraray subuot ang pagmati na makatabang sa pamilya na magkaigwaning maugmang kapaskuhan sa tahaw kang pagsakit na pinag-aagihan. Para sa One Media TV48 Naga, Christina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa pagbabalik ang Newsbreak, lalaki na ako ang mayo na ninbuhay sa sarong swimming pool sa Tigawon, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kan One Media TV48 Naga Newsbreak. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tahok ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission on Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning. Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. From crime scene simulation laboratories to forensic science facilities, NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation, College of Criminal Justice Education. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa penalidad tahok ng mga isyu sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampag na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, mga empleyado kan Philippine National Railway sa Bicol nag-aatindir ngunyanin Basic Life Support Seminar. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. 50 empleyado kang Philippine National Railways Bicol ang nag-atindir ngunyan sa Basic Life Support and Standard First Aid Training na pinagkondisir kan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Idina ang second batch kang mga empleyado kang PNR na mag-atindir sa nasabing seminar. Susog ki Ms. Aima Bombase, Financial Analyst 3 kan PNR. Dakulang tabang ini para sa mga pasahero na lunad kan tren na may maresponde sa inda mientras na yaon sa biyahe. Nasa 50 personnel po ang
nasa training o niyan for basic life support. Actually, batch 2 na po ito. Natapos po tayo ng batch 1 noong August at matagumpay naman po ito. At napapanahon dahil 'di ba nagkaroon po tayo ng kalamidad. At least yung naunang batch meron na silang kaalaman. So ito po patuloy tayong nagka-conduct ng training. Of course, para dagdag kaalaman din to sa kanila, lalo na yung mga on board, tsaka nasa station, na in case of emergency, at least prepared po sila. Para kay CDRRMO Head Ernesto L. Camil, ang first aid training yaon sa joint memorandum kan Department of Labor and Employment, Civil Service Commission asin kan Department of Health. Ngayon po ay naimbita tayo ng management ng Philippine National Railways, Naga City Station, na sa kanilang capacity building, lalo na sa first aid at basic life support. Hindi lang ito dahil sa kinakailangan nila, at pagsunod din ito alitunin sa batas. Ang Department of Labor and Employment, saka yung Civil Service at Department of Health. Isang joint memorandum circular na inaatasan ang lahat ng public sector para mag-aral ng basic life support and first aid. Kasama din ito sa occupational safety and health ng bawat sektor, lalo na ang PNR ay isang napakalaking kumpanya. Magkakaigwa man subot ng third batch kan kaparehong training na papartisiparan ka mga empleyado kan PNR sa Bicol. Para sa One Media TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, sa iba pang issue, pinaghahamanaw niyan ang task force sa paputok bilang amay na preparasyon ngunya na Pasko asin bagong taon. Susog ki CDRRMO Head Ernesto L. Camil, babantayan nila ang mga paputok na hali sa luwas kan nasyon, huli kan posibleng pagkulang-kulang kan mga paputok na gibo sa Pilipinas matapos ang mga pagbaha. Task force paputok. Siguro alam natin na yung buwan ng Nobyembre, isang buwan, ito yung buwan na ngayon lang nangyari, na sunod-sunod na bagyo ang dumaan sa Pilipinas, hindi lang dito sa atin sa Camarines Sur at sa Naga, maging sa kung saan ginagawa yung mga paputok. Pag tinignan mo, binaha yung Bulacan, binaha yung mga paggawa ng paputok, saan sila kukuha ng ibebenta? Ibig sabihin ba ito yung mga stocks nila ng makaraang taon? Supposedly, wala na yun, dinidispose na. Baka naman maging laganap yung pagbenta ng mga paputok at pyroclastic materials na galing sa ibang bansa na wala sa record ng DTI. Sa kasumpay na bareta, makikipagkoordinar ang Naga City Police Office sa lokal na gobyerno kan Naga para sa pagmonitor kan mga tutugutan na makapagtinda nin paputok sa designadong lugar. Susugi Police Lieutenant Colonel Dario Sola, Deputy City Director for Administration, mas marhay kung magkaigwagiraray nin mga community fireworks display area sa mga barangay. Para i-monitor natin yung, to include po yung sa pagpapabakal kayo ng mga pyrotechnic and firecracker materials na dapat doon lang sa designadong lugar kang LGU. So, coordination muna natin sa LGU. Sa iba pang bareta, sa ginibong press conference kan Department of Health Bicol kan Sudma, liwat na pinagkakampanya ang maging salbado ang publiko sa pagselebrar kan Pasko asin pagsabat sa bagong taon. Dapat subuot maging malikay sa mga kakanon ngunya na Pasko. Ipasiguro ang bihikulo asin sa diri kung mabiyahe asin pag-iwas sa paputok. Sa police report, Mayo na ninbuhay ang sarong 40 anyos na soltero na residente kan barangay Gaaw Tigaon, Camarines Sur kan mahanap ini kan sa iyang pamangkin na nakalubog sa tubig kan sarong swimming pool sa sarong pribadong resort sa barangay Abo Tigaon, Camarines Sur. Pirang beses subuot pinag-alok kan pamangkin kan biktima na maglaog ini sa saindang barracks. Alagad nagsayo maining maglaog mientras nayaon sa impluwensya nin arak. Nagresponde man ang PNP as an scene of the crime operatives para iproseso ang lugar kung saan nakuha ang biktima. Mga tugang 21 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod sa Indo kan Naga College Foundation, Home of the Champions, leap into the future. Asin yarang mga bidang baretang nakalap kan mas pinapusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs.
Dahil malingaw na follow ang sa mayong official Facebook fanpage, One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida, an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini, an One Media TV 48 Naga News Break. Number 3 ng Naga City Police Office. Man pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagdas. tao kung mag-issue sa war on drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha nung dinabot pa sa lampag na magiging. Siya na anas tinong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. News Break. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Mga ka-One Media, hindi po biro ang dilubyong pinagdaanan ng ating mga kababayan dito sa Bicol dahil sa Bagyong Christine. Kung kaya't hindi rin basta-basta ang daang aming tatahakin para kami ay tuluyang makabangon muli. Bagamat kami po ni James ay isa rin sa mga lubhang naapektuhan ng pagbaha, sa gabay ng Panginoon at ni Inang Peña Francia ay mayroon pa rin po kaming lakas na makiisa sa mga recovery efforts para sa aming mga kababayan. At ngayon, katawang ang One Media TV 48 Naga, Naga College Foundation at aming mga partners ay inaanyayahan din po namin kayong samahan kaming gawing masaya at makabuluhan pa rin ang Pasko para sa mga Bicolano. Ang aming One Love, One Media Outreach Program ngayong taon ay naglalayong makapagbigay ng free medical check-up, libreng gamot, mainit na pagkain, munting pamasko at Noche Buena package. Sama-sama po nating hatera ng ngiti at pag-asa ang mga biktima ng Bagyong Christine ngayong Pasko. One Love, One Media, sama-sama sa Paskong may siya at pag-asa. Para po sa mga katanungan, sponsorships at donations, kontakin lang ang mga numero at email na nasa inyong mga screens. Maligayang Pasko po mula sa One Media TV 48 Naga at Naga College Foundation.